Meron pong nangangaral ngayon. Sabi po niya, mapapalibutan daw ang Israel ng mga kaaway at wala nang magagawa ang Israel. At uh, sa mga puntong yon darating na raw ang Panginoong Heso Kristo. Well, wrong. Maling-mali. Hindi mangyayari yon hanggang hindi nalalantad ang Antikristo at malalantad lang ang Antikristo, Antichrist, kapag ka na-rapture na po ang church. Kaya sabi ko, Lord, nakakalungkot. Maraming mahilig mangaral, no? Ng word mo ako, pero out of context. Mangyayari po yung mapapalibutan ng kaaway ang Israel. Ito po ha, uulitin ko po muli. Hindi po ako magsasawang ulit-ulitin hanggang makuha niyo po yung katotohanan, no? Kapag ka dumating na po yung event, na ang Israel ay mapapalibutan ng kanyang mga kaaway at wala na magawa. At magsesecond coming na si Jesus. Yun po ay sa panahon po ng Great Tribulation. Hindi pwedeng maging Great Tribulation niya. Anong gusto nilang palabasin? Great Tribulation na po ngayon. Ang pinakapalatandaan po niyan, unang-una po, ay ang rapture. The rapture of the Church. And anong good news? Nandito pa po tayo. So, yung nangyayari ngayon po sa Israel na yan, ayan na naman po sila. Banat na naman po sila ng pangangaral. Natatandaan ko po dati nung 2003, may gera na naman sa Israel and all that. May nangangaral na naman ng ganyan. Sabi ko, alam nyo, walang katapusan yan. Kasi ang Israel, hanggang hindi dumarating ang Panginoong Kristo walang katahimikan talaga yung bansang yan. Kung titignan po talaga natin, maya maya may mga umaatak sa kanila. Bibli, nasa, na nasa Bible yan kaya yung mga nangangaral na yan na naman, end times na naman. Nung COVID nga raw, end times na eh. Yung, yung pag inject nga raw nung COVID eh, yun daw yung mark of the beast. I mean, hello? Bago po tayo mangaral, we should know the context. Context is king. You no know? If you know the context, well, alam mo ang sinasabi mo. Ngayon, tungkol po rito sa Antikristo, ang good news, hindi na po natin aabutan ng Antikristo, tayo mga believers, tayong mga born again Christians, irarapture na po tayo ni Jesus bago lumantad itong Antikristo o ang halimaw na ito. Okay, may mga Bibles po ba kayo? Isang talata lang ibibigay ko, no? Isang talata lang po. Sapat na po yan para ating mapagtanto. Okay. Ang Antikristo po ay magmumula po sa Revive Roman Empire. Isa po siyang European. Europeano. Okay. So, uh, okay na po ba kayo? Daniel, chapter 7, verse 8. Daniel, chapter 7, verse 8. Babasahin po natin sa wikang Ingles. There came up among them another horn. Okay. There came up among them. Ibig sabihin, taga Middle... Sorry, taga... Anong tawag dito? No, not Middle East. Hindi po siya Middle Eastern. There came up among them. Europeano. From Europe there came up among them, ibig sabihin from Europe, another horn. A little one. O, oh, maliit lang eh. Maliit lang. And, behold! Ne? In this horn were eyes like the eyes of a man. And a mouth is speaking great things. Ito po. Ito pong taong ito ay punong-puno po ng karisma mapapasunod niya ang mundo sapagkat he's speaking great things. Ayan, nasa Bible po yan. Tayo po mga mananampalataya, tayo po mga Christians, the only thing we can do is to preach about it. Kung ano mangyayari sa end times. Pero yung ma-experience po natin yan, hindi po mangyayari. Sapagkat dadagitin na po tayo ni Jesus isasama na po niya tayo to be with Him forever and ever. Ang mga maiiwan po dito ay yung mga daranas ng Great Tribulation. Ang Great Tribulation po talagang ginawa yan para sa Israel. Because through that, kikilalanin na si Jesus bilang Diyos na makapangyarihan sa lahat bilang God of Gods. At dito po ay makikita po natin ang katuparan ng lahat ng hula. Yan po ay mangyayari. Kaya 'yung mga nangangaral lamang ng na ganyan, please know your bibles. Context is king. I check po natin para wala po tayong maliligaw. Kaya kung hindi pa kayo nakasubscribe subscribe sa ating channel, I invite you to do so. Click the notification bell, share this video, share the wonderful love of Jesus. Thank you and as always and forever, Jesus truly loves us all.